Napakaganda nga ng panimula sa 2020, di ba? Nakamustahan tayo. Maraming salamat sa lahat ng mga sumuporta. Umabot tayo lang kulang-kulang 400,000 na. Kasi wakay siya ngayon. Magluluto tayo ng almusal. Total, wala akong kasama sa bahay ngayon. At least may kasama konti na gusto kong pakita sa inyo paano magluto. Kasi di ba, kumuha ako ng itlog. Una mo kailangan gawin. Tignan mo kung pwede ka magluto. Diba? Nandito yung ating kalan. Kailangan mo ng lulutuan. Total, ang gagamitin natin ay bacon. Pwede na yung mga itong non-stick. Yung mga hindi malalandi, hindi didikit yung niluluto mo. At dahil bacon, pwede natin i-render ang fat. Alam mo ba yung sabihin ng rendering? Yung mga nag-i-edit ng video dyan, alam nyo yan. Sabihin nyo minamaliit mo yung mga editors na Pilipinas. Ha? Budget angle. Budget angle dahil wala akong tripod. Itlog. So. Ilang pirasong kalansa-lansa amoy. Siguro 4 na pirasong bacon. Gusto ko 3 lang pero feeling ko mahal ko ang sarili ko ngayon. Plato. Dahil lang wala akong gana bago akong gising ako kumarte. Diba? Ito morning routine. Good morning, guys. This is Ivana. And for today, you're doing... Ano yung gagawin sunod dito kung naglo-load pa yung utak ko? Mantika. So, ito, ang mga mantika. Bagong mantika. Amoy mo muna parang first date. Pwede pa. May asim pa siya. Dali. Hindi nga pala kailangan kasi mag-render tayo. Ikaw nagsabi, Pao. Bakit? Ba't hindi mo sinusunod yung sinasabi mo? Para kang politiko. Painitin muna natin. Yan o, diba? So, sisindihan muna natin. Boom! So, mamaya tayo maggaguhan. Okay. Sayang gaas, mapapagalitan tayo. Ngayon, ang gagawin natin, mukhang kukunin ako sa langit. Alam nyo namang hindi tayo papayagan doon. Kuha tayo ng 3 pirasong bacon. Nakuha akong lalagyan. Ito na lang para see-through. Social. Diba? Boom! Full vloggers, ano ba? Galingan nyo naman. 2, 3, 4 dapat. Huwag lang shota. Medyo dumikit tong isa. Pero total mahal natin sarili natin. Walang iba nagmamahal sa atin. Ilagay na natin. Ngayon, lalagay na natin siya dito para maluto. Kung mainit naman na siya. Quick tip para malaman nyo kung mainit. Hawakan nyo yung kaldero. Diba? So, ilagay na natin. Naririnig nyo yun? Pag wala yung tunog na yun, lumayas ka na ng kusina. Shit! Millennials, kaya magluto. Ngayon, hihinaan mo to. Ngayon, dapat kumukuha ka na ng paghawak para hindi ka mapasok. Parang yung mataba lang na natutong tumakbo, basta dahan-dahan yung kanyang mantika. Diba? So, ikot na natin siya. Crispy! Buti na lang pala, malaki isa. Parang pili ko, kulang bigla. Lumiliit nga pala to. Parang itlog mo pag malamig. So, may residual heat naman yan. Hindi naman kailangan dikit na dikit. Di ba mabilis lang? Ganun talaga magluto pag magaling ka. At alas 8 ng umaga, tinatamad ka magluto. Ihinaan mo ni Apoy kasi kukunin natin to. At ilalagay natin sa lalagyan. Ay, ilalagay natin sa plato, syempre. Ayoko na mahugas ng pinggan, kaya ilagay na lang yan. Siguraduhin mo lang na hindi mo tatanggalin yung mantika kasi dyan natin lulutuin yung itlog. Di ba kay gandang dalaga mo naman? Kulang na lang sa'yo itlog ng isang nagmamahal sa'yo. So ngayon ang gagawin natin, total medyo kulang yung yung oil. Pero dahil andun yung lasa, hindi nasayang ang effort mo. Di tulad sa crush mo uli. Hindi kasama gamitin yung joke na yun.
Ayan, so nilagyan ko siya ng mantika na bago, galing dun sa kaninang malansang nakita nyo. Ngayon, tutulungan ko kayo paano magbasag ng itlog. Kulang kayo sa 150. Una nyo gagawin, kakalat nyo muna yung mantika. Ngayon, para masigurado nyo mainit, kumuha kayo ng tubig. Diba? Parang sumuka yung faucet ko at italsikan nyo. Pag gumaganyan siya, pag nag-iingay siya, basagin mo yung itlog. Ayan, diba? So, igagano mo. At ikakrack mo nga yung itlog. Diba, selfie tayo sa itlog. Dalisan mo bago ako matasikan sa mukha. Kaya mo malutong ganyan. Babatag-batiin mo yung itlog mo. Para hindi dumikit. At di magmancha. Mga ito, mga 1 to 2 minutes lang. Kung gusto mo mas matustado tulad ko, gusto ko pag medyo manigas-nigas yung ilalim, brown. Ito mo, buong buo, diba? Antayin mo na lang Para iba, para maluto yung ibabaw, tatakpan nila. So, tatakpan mo ganyan. Hindi ko to first time gawin, hindi ba halata. Basta, ayaw mo naman magka-salmonella, diba, kakain ka ng almusal, gagastos ka pa sa ospital. Boom! Diyan, pang flip top. Bakit mo ako laging tinitina? Ngayon, bubuksan na natin. Wow! Ang sarap naman ng itlog mo, Pao. Ba't di ka gumawa ng restaurant? Boom, vertical. May nagbi-video yung vertical kayo mag-alala. Boom! Lalagay mo na yan siya. So, dalagang nag-aantay ng itlog. Boom! Ang sarap naman ng dalagang yan. Antay lang, nag-aayos lang ako. Pasensya na ako, medyo kulang-kulang ang video na to. Dahil naisip ko lang to nung bumababa ako sa hagdan. Huwag kang choosy. Nagluluto ka na nga dahil pangangal. Gutom na talaga ako. Ang basahan! Ngayon, di mo na masyado kailangan ng asin dahil maalat naman ang bacon. Pero dahil bata pa ako, hindi ko kailangan matakot na magkabatua pa ako. Kidlano, wala akong setup. Alam niyo ba ano ginagamit ko para pag-idantay ito? Ito, saging. Saging na nabubulok. Kaya huwag kang choosy. Parang mukbang. Natamad na ako magsangag. Pwede ko sana pagsangagin yung pinaglutuan ko. Pero sa kanya pag medyo nag-feel ko mag-effort, kanin. Kaning lamig, ang pinakamasarap. Pakinggan nyo kung gaano to ka-crispy. Ngayon, kabayaan mo ng itlog yan. Ganito yung gusto ko sa itlog eh. Yung pag pindot mo to. Diba? Yeah! Gamit tayo Oni-chan! Daisuke! Para umabot tayo ng 10 minutes, panoorin nyo muna ako kumain. Mag-usap tayo kasi wala akong kasama ngayon sa bahay. Nalulungkot ako. Hindi ako malungkot basta wala akong kausap na walang kwenta kausap. Okay lang eh. Medyo natusto ko yung bacon. Pero kasalanan nyo yun kasi nakikipag-usap ako sa phone. Medyo lang naman. Huwag kayo masaktan. Mukbanging. Napakaganda nga naman panimula sa 2020, di ba? Nakamustahan tayo, tapos na yung mga putukan sa labas, tapos na yung mga nagkakantahan hanggang alas 5 ng umaga, ayaw magpatulog! Hindi ako nagpaparinig, mga kapitbahay. I did it my way. Nailasis na tuloy ako. Alam mo, Pilipino kapag tuubos mo na yung kanin, pero kalahati pa lang yung ulam yung nawawala sa'yo. Sa kantulan na Pilipino. Kanin, puta eh. Pwede pa kainin sayang. Nasang nginuya. Bakit ang baboy mo? Kasalanan to ng pepper eh. Laging kasalanan to ng mga pepper, makulit. So kung para sabihin lang din, since nandito kayo, sasayo ng oras na sa akin. Maraming salamat sa lahat ng mga sumuporta throughout yung 2 years. Lumabot tayo ng kulang-kulang 400,000 na. At tingnan natin kung ano mangyayari sa 2020. Pag hindi, balik ako sa normal kong buhay. Kung hindi, mag-enjoy naman ako sa ginagawa nating kalokohan ng mga memes sa kung mag-iba, di wala problema. Isa lang ang buhay natin. At kailangan mong kainin pag inabot sa'yo ng
sanlibutan. Hindi lahat nabibigyan ng ganong pagkakataon, di ba? Aga-aga nagsusenti. Ba? 10 minutes na ba, Pao? Na nag-edit? 10 minutes na, huwag mo na patapos yung sinasabi ko. Mo na lang. Diba? Parang makeup lang, diba? Yung tinatakpan parang gano'n, parang pang makeup na video. At ang panghuling subo. Yun ang aking morning routine. Well, na umaga lang dahil hindi ko napapakita muna yung mga editing sa ibang video na natin gagawin yun. At pag umabot tong video ng 30,000 likes kasi tinatamad kong gawin to, ay gagawin natin yung aking paano mag-edit si Paulul. Alam ko, vain ka at kailangan mo tingnan lagi sarili mo. Pogi mo. So, doon tatapos yung video. Ayoko na mapagalitan ng mga kapitbahay ko. Aga-aga maingay. Mag-alas 9 na ng umaga. Naggagaguhan dito. Nakakatakot yung CR. Ano nandun sa CR? At tayo. So maraming salamat. Kung tayo like, pabuti yung 30,000 nyo. Mag-edit tayo. Papakita ko sa iyo paano ako mag-edit. At huwag nyo kita mag-subscribe. Paulul out. Morning wood routine.